Yun, ang ganda ng panahon. So, huminto yung hangin. Malakas kanina. So, yun, pauwi na tayo. Ganda pa sana mag-fishing. So, ang daming angler din nandoon. Sa mga, nasa Bahura sila. Naghahunt ng tribali. So, bali yan. Mga naging huli natin. 14 pieces mga master. So, yan, malaki yung isa natin. Na emperor. Ganyan, sigarash, grouper. May lizard fish, isang piraso. Kinuha natin. Okay, ayos. Yuhu!